Yog, torta. Tara. Umpisan tayo ini. Kanya nga nanining torta. Hapunan. Ipiprito ko muna itong ating patatas at carrots para hindi siya matulog mamaya. Okay na to. Ngayon, bawasan natin yung mantika. Maggisa na tayo ng ating bawang at sibuyas. Lagyan na natin yung ating giniling. Continuous lang halo nito para hindi siya magbuo-buo. Ayan muna natin siya maging golden brown. Lalagyan ko na siya ng soy sauce. At saka yung ating calamansi juice. Calamansi juice, 4 lang yan. Halo-halo lang yan, halo-halo. Yan, ayan muna natin. Ayan muna nating namnabin ng karne ang toyo at calamansi. Susunod. Okay na to. Susunod na natin yung ating tomato sauce or tomato paste. Pwede, kahit alin dyan. Ito, sobra ko to nung nakaraan. So, kalahati ng pack na 250 grams, bali siguro mga 125. Pwede na yan. Halo natin ulit. Tawag namin sa Pampanga nito, torta ha. Yung kasi tortang talong ang alam ng Tagalog eh, pero sa Pampanga ano to, tortang giling. Haluin na natin yun, halo-halo lang yan. Lalagyan ko na siya ng tubig. Eh sayang itong laman nitong ating tomato sauce. So hugasan natin. Then lagyan pa natin ng konti. Hayaan muna natin siyang kumulo. Hindi na natin takpan yan. Hayaan na lang natin ng ganun. Ngayon, malapit na siyang matuyo. So, ilagay na natin lahat. Lagyan na natin yung ating patatas at carrots.
Lagay na natin yung ating green peas. Yung ating bell pepper. Oh, nagkabuhay na siya. And then ilagay na rin natin yung ating quail egg. Ilagay na rin natin yung 1 teaspoon na sugar. Yung ating chicken powder. Yan. Oh. Luto na yan. See? Ganun lang siya kadali. Pakuluan lang muna natin. Bago natin patayin ang kalan, tikman muna natin. Medyo matabang. So, ang magandang ilagay dyan patis. Yan. Luto na. Konting kulo. Luto na yan. Toyob, luto na to. O ano, umpisa na ba? Tara na, umpisahan na natin. Ngayon, kukuha na tayo. Halo muna natin. So, oops. Oops. Yaman na. Itlog. Ito na yung ating picadillo, torta sa Kapampangan, tortang giniling. Sana may natutunan kayo. Salamat sa panunod sa aking video. Hanggang sa muli. Thank you for watching. Bye!